turki makunko na nga. Dito ti makunko na nga asar. Asar karon dito ti asar kita pagalaan dati nakadado nga isda dito ni. Beta. Beta, dito ti asar ah. Dito ti asar. Anak to nagtampi tawag dito agbarinak nga syokoy dito. Nagmayat dito si kayo, ako makaayo si kayo. Damdama ang pinudakti ba ito nga, ikagbal ko ti landscape. Sa landscape ko may ito bagas ti aba. Tapos pumintas dito flower vase ko. Nagmayat ko, ako tayo mag-yeta ko. Ito naman ko na nga hasar ah. Asar. Ito naman ko na nga asar. Yan, tapos aglangoy-langoy kami damdama. Hindi dyan pa ini kita matigit, kuwar-kuwar kita nagmamayat ni oh. At karaya ko! Ay, kilik-kilik ka dito. Ayan, dito beauty contest, nag-method beauty contest ka dito. Halimbawa, oh, truly, nagpising akwa. Italy! Ang ganda ng view, oh, nagbayas, oh. Oh. My name is June Dolorico, representing Paris region. Pag-ikanta sa Arateris, dito na face mask ko, may kandali. Yan, ipag video man din, oh, no, ay, nagpintas, oh. Katati ka pintas ni Anya, mangbukwan iti Anya, pinpin niya. Yan, ang ganun Arateris ni, oh. Yan. Mga naman ti Adulita. Yan, Arateris apo na gadun. May kayo, mga tayo. Paborito to, ubing dito Arateris. Ito amom ti ubingat nga ta. Kalay ating nga ta ti Saraysa. Taon nila matintindag nga may kupa at takanan. Hindi nagado, nag-fresh. Nagpintas nga Arateris man dito ay. Sinutik mampay anak ko. Ngayon, nagadong Arateris na kayo. Ang Arateris mo ay masarap. Naimas nga Arateris dito kasi kami flower base. Flower base. This is Arateris. Yan. Yan. I-focus mo yung bunga niya. Anak ko ni ang dami, oh. Ne? Pampapintas ti boses. Dito yung mga kati Arateris na pumintas ti boses. Yo. Ne? Dito Arateris. Ni nagadot na alak ko ni Kitang tinaalak niya. Eh, mapakita ko sa inyo ha. At ipakita kaya may kayong dali. Ay, at social distancing ka ko na buong dali. Social distancing. Nakita yun dito, dito din naglakuan na. Dito naman nakita yun dito. Dito yung tipangal daw, miita. Nakaipimas. Nakita? Ang sarap oh. Dito walang laki kaslada ng anak. Dito yung lalaki, kita mo nyo man, dito yung lalaki. Nagwa ko dito yung nagado. Dito tiba kung kuna nga tutot. Tutot ko na dito, fish. Ha? Dito tiba kung kuna nga karpa nga asawa ni Karpi. Ito ay. Dito yung meet ako. Tilapia. Yan, tilapia nga asawa ni Tilapio. Awan ti burasi. Ako na banbanog kasi ko na panag video ayan ti kapuro-puro kan Diyos ko pag mga namampay lang ako ti pinirito nga tilapia itakin ibat-bat ko ito yan ti kamatis nga talo nga kamatis akas to di makan ti kamatis. Kung pam ti kamatis amo ipiskit nga kasta. Yan kasta. Ay kuntim. Awan ti pinggan ko man. Oil ti pinggan ko apo ta. Mabisina ko ang apo. Mabisina ko! Amo ti sadaik, at sidaakti, Saraysa. At sidaakti, Saraysa, Arateris ang ulan ko. Kasta. Gimas ni,
Ayan, pasak tatay maningan na napandagan nga tila mis tatag agbalatag man ti pinya na apo. Ayan, pinya Dito apo di na rami binangatag tatay ni nagpintas. Kasi kapintas ni Ros din sa Excel yan wen. Ang sana subatak sa amit apo. Kat man anak ko ta, mapantamang kita di pinindang ko nga lami. Dati apo di pinindang ko nga lamis, makita yo detoy. Pinindang ko dito nga lamis. Baka makita dyan, flower base ko, Dito pinandang ko nga lamis, apo. Malpasak, nagkukistipin niya itay, nagpindangak man tiya maisi, ay ti lamisin, apo. Dito ti pamayan nyo, butsakan nyo nga kasdya, gudwain nyo, dito nga na. Ikanyo ti toyo, ikanyo ti paminta, kadakwa nagimas dito. Iprito yung ti bigbigas sa'yo, iwan lawal, ibat-bat yung ti kalamansi, no, suka, ana. Tapos with matching sili, ana. Nga pang-agahan, dito. Makita yung dito pindang. Dito apo ti kakaninyo iba isaw-saw yo iti toyo ken kalamansi ken ibat-bat yo tangiwat yo sayo iwalawal tinagadunga inapoy. Bye. Sige. I would like to dedicate this song to kabsat ko Josefa Alyangan at the United Arab Emirates para kanyam dito apo. Tanagsaway apintas mo awan umaspeng Numaranyagan Talumabaga apingpeng Nga nakay tampukan Takalid mo akas labitwen Aglalun umandap ka iti agsapa wenno malem no binyem dayta bibig mo sa kaumisen agparang adagus dayta kas marfil ang ngipin Daigan meta buok mo pangulkuluten Yen takiday mo kas bulalayaw iti malem Ito'y tabandanan si Dali! Nagbayat ni ada alateris, mga tati alateris Ti alateris apo dito iti mangtig ganyayo ti diabetes Di ma? Nagimas ni Dito ti arateris. Nagado. Marat supot bakal takwa. Ipakanta ka di bilbilit detoy. Anak ko nga nakapinpintas dito nagvideo apo kita gagamo nakapinpintas. Mga latatikwa. Pag ganan na yung nagado ni apo. Gimas. Kailangan daw supot na. Awan to kanin biliton.